Ay, mababasa. Ay, tayo na, dahil na. Kaya. Ha? Nalubog ang kinilas, Noy? Okay lang yan. Yahoo! Yung hanap? Sige po. Ayan mga paps, tayo po ay pauwi na. Ayan. Nag-attend po tayo ng center meeting ng aking isang staff. Ayan, tayo ay pauwi na. Medyo malakas po ang dagat. Dito karakalmada pero doon sa gitna malakas. Ayan, sana makarating tayong safe. Pero pag ganito daw po na malakas ang dagat, mas ma-income ang mga tao dito kasi yung kasag lumalabas pag ganitong malakas ang dagat. Ayan, yung mga malaking kasag saka mga mahal na kasag lumalabas pag ganitong malakas ang dagat. Kaya halos lahat ng tao dito may mga sariling pangki. Ayan, yung panghuli ng kasag. Yan, tsaga-tsaga lang. Kaya pag ganitong kahit delikado ang pangingisda pag ganitong malakas, pero pabor pa rin sa mga sa mga mangingisda kasi nga yung kasag na huli pag ganitong malakas ang dagat. Ayan. Sige po, samahan nyo na lang kami mga paps. Sana makarating kaming safe. Ayan mga paps, yung nakikita nyo na yan na dalawang kulay itim, yung bato po yan. Bali, nakikita lang siya pag low tide, tapos pag high tide di mo siya makikita.
Napakadelikado niyan sa mga baguhan dito na kung sakaling makapunta kayo dito tapos yung bangkang service nyo ay hindi alam ang lugar na to, delikado, pwede kayong bumangga dyan. Kaya kung sakaling pumunta kayo dito, dapat meron kayong kasama na alam ang lugar na yan, kasi delikado, sobrang delikado sa mga hindi nakakalam ng lugar na to, kasi pag high tide talaga di mo siya makikita. Ayan, isa yan sa mga sa mga nalaman ko dito sa lugar na to. Napaka-delikado talaga siya sa mga hindi nakakaalam. Ayan. Kaya kung sakali makagawi kayo dito, isang kaalaman na po yan sa atin para safe tayo na makarating dito sa lugar na to. Merong magagandang beach dito. Ayan. Kaya kaso lang talaga, malayo talaga tong lugar na to. Napakadelikado pag ganitong malakas ang dagat. Ayan. Ayan mga paps, bali dito tayo ibababa sa park na to kasi low tide na. Ayan, dati hanggang dun sa unahan lusot ang bangka dito kasi lang pag low tide talaga. Ayan, napakababaw na dito sa lugar na to. Ayan, dito kayo mababa sa gitna kasi hindi na makakagilid yung bangka.
medyo putik daw ang ilalim. Ayan. Nakachinelas naman tayo kasi alam na nga natin ang lugar. Napakahirap talaga dito. Ayok na, ayok na. Ayok. Ha? Nalubog ang kinilas, Noy? Okay lang yan. Yahoo! Yung hanap? Dito. Doon sa ibang tayo, nakakita doon ang David. Bubuo. Harap na ilaon. Kasab. Ayan, hanggang dito lang po ang aking vlog. Kasi malayo-layo pa ang aming lalakarin. Sasakay pa kami ng isang bangka. Nandun sa kabila ang aming motor na service. Kaya, ayan. Sige po, hanggang dito lang ang aking vlog. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa aking channel. Ayan, sa lahat ng admin, founders, members, thank you very much po. Yan, kung di ka pa po pala nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe na lang po and then click the notification bell para updated tayo sa mga video na ating i-upload. Ayan, thank you very much po sa inyong lahat. Bye-bye. I love you all.